sige. Ay, ate ko. Ilan? Kita. Ano mo ba ya? Magaya yung babawa check nito. Ano ka? Ano ka? Anong pangalan na? Magaya ito. Magaya natin na. Wow, ini tasty na. Maga. Wah, jadi tasty sa na. Ya, welcome na ako natin. Sige. Isang lagayan na siya. Sigil sa kuya. Isang lagayan na siya. Kata penghirinya siya. Puro tayar ko na.